Michelle and welcome to my YouTube channel! Welcome to my YouTube channel. So ngayon ay meron tayong gagawin, which is nakita ko naman to sa YouTube. Hindi, meron kasing 10-day challenge na exercise. Yun. Which is mahilig naman kasi talaga ako mag-exercise, no? Kasi tumatanda na tayo, so medyo conscious tayo sa ating katawan na alam mo yung kahit nagkakaedad tayo, kailangan nating maging active pa rin sa ating exercise or workout natin para maging mas lumakas yung immunity natin. Ayan. So, yun nga. Meron akong video na kalasundan. Wait lang. Bali, hindi pa talaga ako naliligo. So, ngayon pala ay Sabado ngayon at alas 12 ng hapon. So, hindi pa ako naliligo kasi sabi ko, after ko na lang workout, tsaka ako maligo. So, yun. So, bago tayo magsimula ay mag-change muna tayo ng ating outfit for our workout. Okay? Guys, I'm back. Ayan, so nakapagpalit na tayo ng ating workout outfit. Kailangan kasi talaga, sinasabi nila minsan na, bakit kailangan magpalit? Siyempre, mas maganda kasi yung pag nakapang-workout outfit ka, mas may pipili mo yung workout. So yun, mas, alam mo yung ramdam mo na kailangan mo talaga mag-workout na workout talaga to, hindi lang to yung laro-laro lang. So, kung nakikita niyo yung background ko, nasa ibang lugar ako, wala ako sa bahay kasi medyo masikip doon at hindi ako makagalaw ng maayos. So, wala namang pasok ngayon. So, yun ang gagawin ko. So, yun lang naman ang gagawin ko pag walang tao o walang tsaka lang ako magpupunta sa lugar na to. Or, halimbawa man, kung may makita akong ibang lugar na pwedeng workout na. So, simulan lang natin. Siyempre, pag exercise, unahin natin siya yung warm up. Diba? So, yung mag-warm up muna tayo. Ay! Wait lang guys. Ito pala yung aking outfit ay nanggaling sa Lazada. Diba? Tingnan natin yung magiging before and after nito. After 10 days natin gawin yung challenge. Titingnan natin kung ano yung magiging changes. So, ano yung pagkakaiba, no? So, this is our before. Malaking tiyan. Mahirap niya talaga palitin yung tiyan. Tiyan ang pinakamahirap. Flat. So, ito yung ating kasi yung video natin, ito, ilagay ko sa ating screen. Ayan talaga yung focus ng video. So, dito na gawin natin. So, 10 days. So, let's start for our first day. Ay, wala pala ako. So, so, yun na lang yung problema ko kasi meron ako dito parang deep lips. So, kung matalingin nyo guys, kung saan galing ko sa Lazada, ito ay 60 pesos lang ito nung nakarang buwan pa yata. Basta mga sale 60 lang ito. Tsaka ito ay 135. Ito maganda siya. Kasi high-way siya tapos malapad siya dito. Yung nakaano talaga sa mga tiyan. Kasi ito yung magiging focus ko. So, tapos na ako mag-warm up. So, let's do the exercise talaga. Okay?
first round. Tapos na natin yung first round. Bali, gagawin natin siya ng up to third rounds. Ulit-ulit lang na ganon. Just for 10 days. Ayan. Kasi, yung mga exercise na yun, lalo-lalo na yung mga exercise na yung pag-ganyan. As in, nagpapalaw na tayo. So, yun lang yung gagawin natin. So, tapos yung first round. Then, sa second round ako. The third round. And then, for 10 days. Ayun. So, titignan natin. So, kung makikita na yun. Kasi naman nakahanap yun. Ito ba po yan? Ito yan. So, my goal is i-flatten natin yung ating plan. Kasi, mahirap yung tumataba tayo. Na tumatanda tayo. Kasi medyo mahirap tayo. At least, magkakaibag tapos, tumataba tayo, syempre, humihina yung immunity natin. So, kailangan natin exercise at syempre kumain sa tamang oras. At, kung dun sa mga nag-diet, tamang diet. Kasi, hindi naman pwedeng pagkatapos mo exercise, kakain ka ng sobrang dami. Diba? So, wala din yung exercise natin. So, ganun lang din yan. So, yun na yung aking mga gagawin. And then, after ng second and third ngayon, ayun na. Tapos, for the next day, ganun ulit ang gagawin natin. So, yun. So, gagawin ko muna yung second and third round. And then, okay, magbabalik. Hi guys! So, I'm back. Ayun. So, natapos ko na yung hanggang third round. So, ngayon ang gagawin natin ay mag-cool down tayo. So, dapat every exercise, kung meron tayong warm-up, meron din tayong cool down. Ayan, kung paano, diba? So, let's start. This is only 3 steps or kind of stretch to cool down. To cool down. That's it. Yun lang. So, yun lang yung ating workout na gagawin in 10 days. Yun. So, sana successful. Bale, sinukat ko yung baywang ko. Ang baywang ko, kasi pang smaller daw to ng baywang. So, abangan natin kung mapabawasan ba yung waistline natin. Kasi ako, 28. Size 28 ang waistline ko. So, abangan natin kung ang goal natin ay kahit umabot siya ng 26. 26? Ayan. Sa 28. Kahit 2 inches lang makuha, di ba? 26 or kahit 27. Kahit 10 inches makuha doon sa 10 araw na gagawin natin. So, yun guys. Sana nag-enjoy kayo panoorin sa ating first day at i-update ko kayo after 10 days. Okay? After 10 days na pag-workout, okay, magbabalik para i-update kayo. So, ngayon, 28 to. Ay, bye! So, ayan, nakaligo na ako. Tapos, mag-aayos lang ako. At ako ay aalis. Lalabas ako ngayon kasi may kailangan na akong gawin sa labas. Tapos, ayan, sasama ko kayo. Yan, tapos na ako. So, ngayon ay ready to go na tayo. Sarap ko yan. Hinubad ko lang yan. Yan. Guys. Tapos na ako magbayad ng sa bike center. Sa mga agenda ko. So, hindi ko na yung hiya. Talaga ako. Pauwi na ako.
Pupunta na ako ngayon sa Sakayan. Pupunta na ako sa Sakayan ng tricycle. Pauwi na ako. Tapos ko na yung aking ano, gabi na siya. Kung makikita nyo, gabi na. 7 na. Yun. Tapos din. Sa bahay na ako. Halos kakarating-rating lang. Ayan. Papahinga-pahinga lang saglit. Tapos, ayun na. Pagod ako.